Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And tita. Ay, pindot mo yung ngiti. Tanya Chinita. Talking stage pa lang po kami ni Francis. Okay lang ba na ako ang maunang magpunta sa probinsya nila? Morning, Call. Morning. Morning, Tits. Morning, Tits. Tawagin nyo na lang po akong Bella ng Taguig. Gusto ko rin pong ibahagi ang mga katas ng nakalipas ko kasi ilang araw na po akong nahuhumaling po sa programa nyo. Ito po yung mga panahong marupok ako at tanga pa ako. Kapag nagmahal kasi ako, opo, talking stage pa lang. Bigay todo ako, binubuhos ko lahat. Nakachat ko nga po si Francis na taga San Fernando, Pampanga. Mabait, nakakatawa, tapos bonus talaga na may itsura kaya po nahumaling agad ako sa kanya. Umabot na po ng 5 months yung aming pagchat-chat. Di ko po namalayang nahuhulog na ako. At gusto ko na siyang makita in person. Kaso hindi siya basta-basta lang makaluwas dahil nga sa work niya. Bihira lang siyang mag-Maynila. Kaya ako ang gumawa nga ng paraan. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Hello? Ah, Hello? yes, Francis. Kumusta? Ano Bella, patawag ka? Bella. Oh. Sorry hindi na ako nag-heads up na tatawag ako. Ano, Ano yun? Anong may paglilingkod? tara! Anong tana? Kita tayo. Ha? Tara. Alam mo naman, di naman ako naluluwas ng Maynila eh. Alam ko ngayon kaya ako yung lumuwas ng Pampanga. Andito ako ngayon sa SM Fernando, tama? SM Pampanga. Tara! Andito ako. Tayo dito sa... Andiyan ka? Sure ka ba? Yes! Ato, tinan mo. Kuya, saan to? Ano to, ma'am? SM Pampanga. Ayan, ano yun, yung guardian ng SG. Talaga legit nandiyan ka. Anong ginagawa mo dyan? Ano daw gagawin ko dito, kuya? May pinuntahan lang daw siya, sir, tapos... Yun. Kitain ko kamo siya, kikitain ko siya. Ikaw pala magsabi. Ano mo utusan?
Okay, kitain kita kasi alam ko nga busy ka, kaya ako na yung nagpunta sa'yo. Lo, nakakahiya naman. Hindi. Sige, antayin mo ako. Teka lang, may tinatapos kasi ako. Pero bigyan mo ko ng mga... Kaya 15 minutes? Kahit 3 hours, okay lang. Antayin kita dito no, minsan lang ako lumuwas. Tricycle lang ako. Tapos, diretso na ako dyan, ha? Okay lang, sige, ikutin ko tong buong mall. Sige, ingat. Tayo mo ako, ha? Ingat, France. Grabe ka, nakarating ka pa dito. Salamat Finally, na-meet kita sa personal. Gwapo mo talaga. Di, mas maganda ka sa personal eh. Gwapo ka. Sulit yung punta ko dito. Nabusog ako. Kahit nga hindi ako kumain, busog ako. Malamig na yung fries mo, kainin mo na kaya yan. Ikaw, ketchup ka ba? Bakit? Gusto ko isaw-saw yung price ko sa'yo. Joke lang. Okay. Talaga? Joke lang, Francis. Tsaka, ako nang bayad nito. Oo nga, binayaran mo kanina sa Kaya nga. cashier. Ni-insist mo kasi. Gusto mo ba ano gusto mo? Kape, milk tea, ano? Sige na, Pagkas ako na bahala nito, sa'yo. siomay. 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 Okay, Tsaka, alam ko na. may nakita ko dun kanina na yung lemon, yung juice. Okay lang. Gusto mo yun? Mm. Tara, may alam ako masarap dyan. Tara. Talaga? Game. Masarap? Hindi. Ang sarap. Sabi ko sa'yo. Ito ka lagi. Masakit ulo ko sa kakaharap sa computer. Pupunta ako dito, bili pagkain, tapos balik. Minsan, nadja-jogging din ako dito sa paligid. Para pawala stress. Na-try mo magsini dito sa inyo? Sine. Masyado. Hindi ka mahilig, hindi ka mahilig. Oo. Uy, baka gabihin ka, ha? Hindi, Kasi okay lang yan. tinanong- Malaki na ako. Oo nga. Malayo kaya to. May terminal naman dyan, sa labas, isang sakay lang ako. Tapos pagka may mga biyahen diretso, SM to SM, okay na ako. Uy, salamat ha. Sorry. Ito So, lang yung ako- nakayanan ko. Hindi ko naman kasi alam na pupunta ka eh. Dapat Wala, nabusog nga ako. Kahit sinalubong nabusog ka ng ako. banda at red carpet eh. Hindi ka na... Ikaw talaga. Okay lang yun. Ako nga nahiya kasi walang pasabi-sabi. Yan, pinuntahan mo pa rin ako dito. Kinancel mo yung mga iba mong schedule. Thank Okay you. lang. Salamat ka. Natapos ko na yung mga ginawa ko. Kagabi, nag-overtime kasi ako eh. Sumakto naman. Bakante ako today. Next time ulit Oh, sure. Pero mas maganda magsabi ka para makaprepare naman ako. Di naman nakakahiya sa'yo. Ayoko magsabi. Kasi may ganito talaga ako sa tao pag special siya sa akin. Sina-surprise ko. Nag-e-effort ako. Talaga. Sisiputin mo pa rin ako pag di ako nagsabi Yun na nga, sabihan mo ako. Baka kasi magka-conflict eh. Pero naman, ikaw pa ba? Thank you, Franz. Thank you din, Bella. Busin mo na yan, baka tumabang na yung lemon juice mo. Sige. Thanks. Uy, mag-iingat ka pag uwi Atid mo Ay, ako dun, teka, dalhin mo to. Yan, hopya. Para may Dami pa makain. sa lubong. Thank you. Sige na, tsaka chicharon. Yan. Huy! Ito, tosino, dalhin mo rin yan, ha? Pampangas, best. Kaya po ako lalong na fall call and tits dahil ang bait talaga ni Francis. Gentleman pa.
Kahit hindi ako nag-heads up na pupunta ako mismo sa kanya ay in-accommodate niya ako at kinita niya ako. Hindi ako nakaramdam ng na awkward siya sa akin. Nakakahiyaman pero ang bait talaga at di ko masabi sa kanya yung nararamdaman ko. Basta nung panahon na yon, ang saya ko pong umuwi ng Maynila. Parang lahat ng nasa van gusto kong ilibre pa uwi. Alam mo yung parang lalaki na ikaw yung naliligaw. Ganun yung feeling ko. Hanggang sa lalo ko nga siyang na-miss. Makalipas po ang sambuan, hindi ako nakatiis. Miss ko na talaga eh. Kaya, nag-leave po ako sa trabaho at pinuntahan ko siya this time. Hello. Hello? Oh, kumusta? Bella, hi. Okay lang ito, nilalamig. Nilalamig? Nilalagdat ka ba? Hindi, ang lamig kasi dito. Saan ka ba? Malapit sa'yo. Nasa Right Park, sa Baguio. Ha? Mm, Andito ka rin sa Baguio? kita tayo ha. Teka lang. Sige. Nag-lunch ka na ba? Hindi pa, kaya kitain mo na ako. Oh, sige. Oo ba? Yun lang pala eh. Yay! Pero may ayusin lang ako saglit ha. Tapos, sige, kaya ako umakyat ng Baguio kasi may trabaho din dito eh. Tulad ng dating gawi, iintayin kita kasi nag-leave talaga akong 3 araw para dito. Kahit 3 araw ka, tapusin mo yan. Sige, antayin mo ako. Papunta na ako dyan, ha? Miss kita. Uy! Sige, antayin mo ako. I miss you. I find it hard to go on. Thank you. Makaka-jackpot na ako sa'yo. 3 na. Yes. Last Ito na talaga. Ready Busog ka ka? sa lunch. Sarap yung ano nila. Tsokolate. Lalamig ako dito. Yapusin kita. Uy, di ganun. Dapat akong magyapos sa'yo, Nika. Sweet mo naman. Ay, hala, ang lamig dito sa bag. Pero, nag-iinit ako. Siguro ito na yung chance. Siguro, iba na rin yung nararamdaman niya sa akin. Lamig. Franz, Ano yan? may nakita ako dun kanina. May transient house ako na tinutuluyan. Tara. Actually, bababa ako ng uwi ako. Hindi ako nag-book kasi wala, akala ko, hindi naman ako mag-overnight eh. Hindi ngayon, tara. Atid mo lang ako. Hindi, ganito, actually, naka-book pala ako. Pero, bala ko, hindi na ako matutulog dito. Pero since nandito ka, huwag ka nang mag-book dyan para makatipid ka. Doon ka na. Huwag ka na sa Hindi, akin. doon na ako ha? Huwag ka na sa akin, pwede yun. Hindi, nag-book talaga ako ng transient house. Pero sige, kung niyayaya mo ako dun sa transient house mo, game. Kaya nga, doon na lang tayo para... Talaga? Pwede yun pa-cancel kahit 50 off. Talaga? Oo. Punta tayo dun? Oo. Tara na. Madali. Sige, tara. Let's go. Teka lang, daan ka dyan. Madulas yan, ha? Uy. Teka lang, salamat, ha? Pumunta ka na naman ulit dito. Yung layo-layo na Naku, itong Baguio. hindi. Salamat. Kasi kahit wala akong pasabi. Na-surprise ka ba? Anong na-surprise? Surprise na surprise. Ganon kasakita ka... mahal. Ano daw? Wala, ganon
ka-importante sa akin. Miss kita ako lang yata hindi mo miss. Uy, na-miss din kita ha. Eh, wala eh. Ang tagal natin pumunta sa transient house mo. Ay, sige na nga. Tara na nga. Ay, wow, mas maganda to dun sa tinuluyan ko. Buti na lang kinancel ko. Pasok. Uy! Teka lang. Ano yan? Ha? Ano yan? Di ba kaya tayo pagpunta dito? Wala, teka lang. Teka lang. Lamig, Uy, sayang yung lamig ng Baguio. Painitin teka na. lang, umupo ka muna. Saglit lang, upo ka muna. Ikaw yung upuan ko. Hindi, umupo ka muna. Eh, Friends. teka lang. Bella, teka lang. Uy, Bella. Ano ko? Dali lang. Friends. Ang lamig ko, nakaubad na ako. Ba't ka nagubad? Alam mo malamig. Magsuot ka nga. Bakit ka may damit? Alam mong mainit na ako. Kaya susuotan kita. Ano ba? Ano ba? Hindi naman Hindi yun mo yung ba habol. gusto na yung nakikita mo? Hindi yun yung habol ko eh. Hindi naman, may respeto kasi ako sa'yo. Ako din naman pero di ba kaya mo ko dinala dito? Gusto mo rin to. Kaya sige na. Hindi yun yung, kaya kita dinala dito kasi gusto kong safe ka. Pag-uwi mo sa Maynila. Safe Siyempre, naman ako. magiging cargo kita. Nasa poder kita eh. Sorry, Franz. pero di ako handa eh. Franz, mahal kita Ha? Mahal kita Di ba pag mahal, ganito yung gusto mo. Gusto mong, Hindi. Bella, sorry pero hindi Hindi pa ako mo- umabot sa level na ganun. Sorry, pero maganda ka. ano to? Wala eh. Ayokong pilitin yung sarili ko. Sorry. Pinuntahan kita dito Kala ko, magiging tayo na I'm sorry, pero kung yan ang ini-expect mo, siguro pwede pa. Huwag na tayo magkita. Hindi. Franz, mahal kita I'm sorry, Hindi talaga. Bella. Talaga. Franz, hindi ako makapaniwala Alam ko, mahal mo ko May bading ka ba? Kasi Ako ba, Ding? nagubad na ako at lahat. Ayaw mo pa din May girlfriend ka ba? Wala akong girlfriend. Wala, hindi lang ako handa. Hindi handa. Friends lang. Ngayon, Friends, kung makapagantay ka. di ba? Franz, I'm so sorry, mahal kita Bella. Hindi mo ko mahal. Hindi.